Hanggang ngayon ay trending pa rin ang 4-point line ng PBA. It is understandable na nag-aalboroto ang ibang mga lahi sa instruction ng 4-point lines sa PBA. Pero kapag kapwa Pinoy na ang bumabatikos ng PBA, especially a player ay historically, hindi ito pababayaan ng PBA ng ganun-ganun lang. At Aaron Fuller, saka lamang power sa kanilang overtime contra Magnolia. Well, yan ang ating pag-uusapan in this video. Pero bago yan, ay meron muna tayong pag-giveaway. Hey, hey, hey! Attention, mga kapatrol! Get ready for an epic giveaway! Once Express Info hits 150k subscribers, one lucky winner will win the incredible Oppo Reno 11F 5G smartphone. Here's how to join. Step 1, subscribe to Express Info right now. Step 2, like this video. Then step 3, comment anything good and positive about our idol, Kai Sato. Super easy. Just subscribe, like, and comment. No, I don't think it's just right. I think if I was the commissioner, I wouldn't have a 4-point line. I would just remove the 3-point line and make the 3-point line even farther. Like the NBA, they got farther 3-point line, so the spacing is better. It's more, of course, bigger. But no, I would not add the 4-point line. Nagiging trending na naman ang 4-point line lately. Nang tinanong itong si Kai Sato kung ano sa tingin niya ang 4-point line ng PBA. At sinabi pa niya that it is not right to have a 4-point line. Instead, mas mabuti pa daw na i-extend ang 3-point line katulad ng sa NBA at walang 4-point line to open up the space inside. Well, maganda naman ang suggestion ni Kai. Pero my only concern ay kung babawi ang PBA sa kanya in the future. Mag-ingat rin dapat si Kai dahil ang nagdadala ngayon sa Gilas ay hindi lang ang SBP kundi malaking papel ang ginagampanan ng PBA. Kaya siguro next time ay dapat mahinahon na rin si Kai sa kanyang mga comments. Ayaw lang natin na magkaroon ng friction ang PBA at ang mga best players natin katulad ng nangyayari kay Justin Baltazar na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nakabalik sa Gilas. Alam niyo naman ang PBA kapag mayroong masabi ang isang player that is detrimental to the league ay may fine kagad yan at suspension. Although hindi pa naman player ng PBA si Kai, kaya wala silang magagawa. The last thing that the PBA needs ngayon ay ang mga negative opinion ng mga sikat na mga personalities katulad ni Kai Sato na very influential. Kai Sato needs Gilas and that is a fact. Malaking tulong kasi ang Gilas upang mapadali ni Kai ang kanyang development. At need rin ang Gilas si Kai to increase our percentage of winning. Napakahalagang player kasi si Kai para sa Gilas campaign, especially sa system ni Coach Tim Cohn. Wala namang masama sa 4-point line, in fact ngayon pa lang, ay mukhang successful ang ginagawa ng PBA. Ito ay isang great equalizer at ilang laro na rin ang nagiging mas exciting dahil sa 4-point shot. At balitang PBA naman, Aaron Fuller sa Kalam Werpa sa kanilang overtime contra Magnolia. Nalusaw ang 18-point lead na naipundar ng Rain Ocean sa second quarter pero nag-take charge sa Aaron Fuller sa overtime para bawiin ang 111-106 na panalo laban sa Magnolia sa Game 3 ng PBA 49 Governor's Cup nitong linggo na gabi sa Inari Center Antipolo. Baliktang kumuli ng best of 5 series ang Alaska Painters 2-1. May chance ang isara sa Game 4 sa Martes para bumiyahin na sa semifinals. Kinamada ni Aaron Fuller sa overtime ang Shem sa kanyang kabuuang 29 points na talagang nakatulong sa kanilang tagumpay. Bukod pa rito, nag-ambag siya ng 11 rebounds at 6 assists na nagpapakita ng kanyang kakayahang maging isang all-around player.
kahit na namumula ang kanyang kaliwang mata dahil sa isang insidente kung saan ito ay nasundot ni Ian Sangalang sa kanilang 121-69 na panalo laban sa hot shot sa Game 2 noong Biyernes sa Laguna. Hindi siya nagpatinag at nagpatuloy siya sa paglalaro. Ang determinasyon at tapang ni Aaron Fuller ay tunay na kahanga-hanga, lalo na ang kanyang mga kontribusyon na naging susi para makamit ng kanilang koponan ang tagumpay at yak na nagbigay siya ng inspirasyon sa kanyang mga kasama sa laro. Aaron just provided us a lot of inspiration and encouragement. Bulalas ni Coach Yang Giao. Alam naman natin yung nangyari. He was doubtful all the way up to this afternoon. I was just told by our trainer that he was feeling a little better and that he wanted to play. Dagdag pa ni Coach Yang Giao. Umayo din ang 18 points, 8 rebounds, the best player of the game, Jonel Garrido, at mighty 15 markers, sina Jayan Mamuyak at Andre Caracot, at 13-13 si Santi Santillan. Nakating tatlong tres sina Clarito at Mamuyak. Kinapos ang 31 points, 10 rebounds ni Jabari Bird at 24 markers, 9 boards ni Xavier Lucero sa hot shots. May 12 points din si Aris Junicio. Kinamada ni Lucero ang final 7 points ng Magnolia sa final 43 seconds ng regulation. Una ang nakumpletong and one play para ilapit sa 96-94. Pagkatapos ilayo sa apat na layup ni Angie Caracot, 18 ticks pa, at sumagot ng malutong na 4-pointer si Lucero para ibuhol 98-98, third deadlock ng laro sa puntong yon. Inilayo ni Aaron Fuller ang kanilang lamang sa score na 109-106 sa pamamagitan ng dalawang free throws na kanyang naipasok sa may natitirang 10 seconds na lamang sa extra time. Ang mga free throw na yon ay napakahalaga at kinakailangan talagang mapanatili ang kanilang kalamangan. Sa panigduman ng hot shots, nagkaroon ng turnover si Paulie sa kanyang pagtanggap ng bola na nagdulot ng labis na pagkabahala sa kanilang koponan. Sa kabila ng tensyon, nagpatuloy ang laban at nagkaroon ng pagkakataon si Clarito na isilyo ang panalo para sa kanilang koponan sa pamamagitan ng dalawang charities na kanyang naipasok. Ang kanyang mga free throw ay nabigay din sa kanilang tagumpay. Kumakatok na rin sa Simis ang TNT nang kompletohin ang 109-91 bounce back win contra NLEX sa Game 3 sa isang hiwalay na serye. Abante rin 2-1 ang tropang Giga sa likod ng 5-for-5 shooting ni Glenn Kubotin sa 3-point range tungo sa 17 points, halos triple-double na 27 points, 12 rebounds, 8 assists ni Ronnie Hollis Jefferson at 18 markers ni Calvin Aftana. Nalimitahan sa 16 points lang si Dequan Jones, sumandal ang Road Warriors sa 17 points ni Robbie Herndon.